Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Welcome sa Seniors Division ng UCAAP2018 kung saan natutunghayan natin ang matinding bakbakan sa hardcourt ng Systems Plus College Foundation Panthers at ganun din ng St. Nicolas College. Dito sa halftime, meron tayong score na 42-39 kung saan lamang ng 3 points ang Systems Plus College Foundation. Ang St. Nicolas College patuloy ang pagpapaulan ng 3 points sa kabilang team pero hindi ito naging sapat para lumamang sa ating halftime. So yan muna ang aking halftime update mula dito sa Brenzigiao Convention Center. Back to the ball game. Turnover na naman tayo para sa SNC. Zero sa number 21. So, turnover din para sa system. Salazar para sa Lea. Pumasok. Garcia sa number 9. Number 9, Lumeyap, wala. Rebound ng number 18, put back. Wala pa rin, 21 para sa rebound, put back, pero may foul. Foul ng number 35. Second free throw. Pumasok. Substitution. 35 out. Nawala na naman ang bola. May tapik ang number 0. Substitution. Number 3. 3, may hawak ng bola. Position number 14. 14. Sa number 3. 7 to shoot. 13. Lumea. Pumasok. Number 9. Setting the play. Hand off sa number 9 ulit. Drop pass sa number 21. Short. Nagawa ng rebound. Nakuha na number 13. Sa langsang. May foul ang number 0. Sa Ibay. Sa lasang. Binigay kay sa langsang number 3. Number 3. Offensive foul para kay Salangsang using the elbow. Tatlo ka na, Salangsang.
Garcia for the inbound para sa Systems Plus. Pinasa sa number 9. Garcia. Binigay sa number 18. 10 seconds to shoot para sa Systems Plus. May hand check foul. Garcia for the inbound. Bigay sa number 18. Pumihit. Turnover tayo. May foul para sa number 9. Tatlo ka na. Number 9. So, puro turnover para sa third quarter. Sa dalawang round. Inbound ni Ibay ang bola. Pinasa sa number 13. Binalik kay Ibay. Pasa kay Salazar. Wala. Agawan ng bola pero still SNC basketball. Ibay. Salazar, short jumper. Wala. Tapikan na kuha ng number 0 ng Systems Plus. Tapik. 9. Ang gandang layup nun. Stretching layup. Salazar kay Ibay. Ibay. Blanca. Nauna pa yung gulang. 0. Handoff. 9. 9 pa rin. Naagaw pero na-recover. May foul. Ang tawag ng ref para sa number 13. Warning na sa penalty ang SNC. Ang ganda naman ng pasa sa ilalim pero wala. Sa langsang. Nawala na naman ang bola. Garcia number 9. 4 on 2. 21. Gandang tira nun. Lumea, wala. Putback, wala pa rin. Garcia number 9. Binigay sa 0. 18. Wala. Number 13 for the rebound ng SNC. Salazar. Salazar behind the back. Kick out sa number 3. Pumake. Binigay kay Salazar. Kinaliwa. Pumasok. Number 9. May agaw ang number 3. Number 3. Salazar sa 3. Wala. Rebound. Nakakuha pero wala. Nataping ni Ibay sa labas. 4. Binigay sa number 7. Ang gandang pasa sa ilalim nun. Baulok pass. 13. May triple team. Pinasa kay De La Cruz. Long 2. Wala. Rebound number 18. Jump ball tayo. 4. Binigay sa gitna sa 21. Hand off sa 4. Kumake sa 3. Pero Marco Polo move. Substitution, 29 out. Ibay. Masamang pasa na naman pero na-recover ni Lising. Balik kay Salazar. Tokera pumake sa 3. Ibay. Setting the play. Binigay kay De La Cruz. De La Cruz pa rin na may hawak ng bola. Tokero. Ibay pumake sa 3. Short jumper. Pumasok. Chua. Chua pa rin. May hawak ng bola. Binigay sa 21. 7. Pumake sa 3. Ang ganda naman ng pasa nun. 2 beses na yan.
Leasing. 14. Ibay. Leasing. May agaw. 18. 2-on-1. Kinaliwa. Pumasok. 4-0. Another. Pero out of bounds ang Systems Plus. Salazar. May hawak ng bola. Salazar. May hand check foul para sa number 11. Inbound ng SNC. Number 12, Ibay. Pinasa kay Salazar. Tumira na naman ng 3. This time wala. 21, recovers the ball. 7, 11 ng Systems Plus. 11 pa rin. Lumayap. Parang walang dinaanan, walang depensa ang ginawa ng SNC. 14. Pasa na naman, agaw na naman ng Systems Plus. Sunod-sunod na turnover. 18. 11 sa labas. Wala. Pero may foul ang tawag ng rep. Para sa number 11. Angeles. Penalty tayo. Time out! SNC. Wala. Leasing sa rebound. Salazar. Angeles. Angeles. Naagawan ng bola. 4 side step. May foul. 3 ka na. First free throw is good para kay Chua. Pumasok na naman ang pangalawa. May foul ang number 7. Hand check foul. Warning na rin sa penalty ang Systems Plus. Simbaw ni Ibay. Para sa SNC. Sa langsang. Number 3. 3 pa rin. Brigay kay Ibay. Ibay bingin ng kay Leasing. Tumirit na 3. Wala. Leasing for the rebound. Good. Garcia. Garcia. Kick out kay Chua. 7. Labas na 18. Short jumper. Wala. Rebound. Tukero. Ibay. 2-on-1. Pimwing. Wala! What a sore miss para kay Ibay. Ang ganda pa naman ng fake. 7. 7 pa rin. May hawak ng bola para Systems Plus. Binigay sa 18. Traveling violation ng tawag na rep. Substitution. 18 out. Ibay out. To number 3, sa langsang. Sa langsang again. Bola. Salazar. Leasing. 10 seconds to shoot. Tokero. Leasing. Sa langsang sa 3. Wala. Agawan ng bola. Offensive rebound ng SNC. 13. May foul para sa number 12. Penalty na tayo. 3 ka na, number 12.
Pasok. Oh, pass break tayo sa number 7. Wala na namang depensang ginawa ang SNC. Salazar, Toquero, balik kay Salazar. Salazar minamadali. Releasing. Salangsang sa labas. Cross-court pass. Salazar, releasing sa ilalim. Toquero, wala. Releasing, may foul. Foul on number 21. Tatlo ka na. Pumasok ang muna. Second free throw tayo. Pumasok. Chua. Okay, Tumaliwan. 21. Tumaliwan again. Number 7. Layup is good. Foul on number 8. First free throw is good. Para kay Tumaliwan. Pangalawang free throw. Pasok ulit. 10 kalamangan ng Systems Plus with 2 minutes and 8. Toquero. Salangsang. Take out kay Salazar sa 3. Short. Rebound. Nakakuha ni Chua. 3-on-1. Pero turnover. Double dribble. 1 and 52. Substitution. Leasing out. Salazar kay Toquero. Toquero may hawak ng bola, may double team. Nawala ang bola, still. SNC basketball with 14 seconds to shoot. Salazar sa inbound. 13. Ang ganda ng drop pass, kinaliwa ni 35. Yan pala ang kailangan ng SNC. Instant offense. Once Garcia. Garcia. 8 seconds violation tayo para sa Systems Plus. Substitution, 11 out. Garcia in. Substitution, 21 out. Substitution, 3 out. Kick out. 21 para sa 3. Bang! Toquero 3. 9. Garcia. Defense ang sigaw ng fans ng SNC. Binigay sa 7 para sa 3. Bumawi! Bang! 3 points. Number 7. Toquero. Behind the back. Pinasa sa number 14. 14, ginugulo ng 9. Step back jumper. Hindi tumama. Ibay na recover. Wala pa rin. Nagawa ng bola. 35 for the putback and 1. So, quick 4 points para sa number 35. May bonus free throw pa siya. 4 ka na. Number 9. Bonus. Substitution.
Number 12 out. Substitution. Dose. Number 7. Nawala ang bola, naagawan. Tukero. Salazar. 35 na naman. Wala. 12. Tappingan ng bola. Last touch ng SNC with 17.4 seconds. Atienza para sa inbound. Binigay kay Chua, number 4. Last shot, sabi ni Coach Chung. Chua. Chua may hawak ng bola. Chua pa rin, crossover, nawala. Recover. Salazar. Touchdown. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill.